Hi mga ka-doers, mga kaibigan. Here is a 2025 vlog excerpts with drone footage in Tagaytay, focused on family, nature, and memories. Sa bawat pag-angat ng drone, may mas lalong lumilinaw ang ganda ng Tagaytay. Ang malamig na simoy ng hangin, ang tahimik na tanawin, at ang sandaling puno ng pagmamahal. Sa vlog na ito, sabay-sabay naming binuo ang mga alaala, kasama ang pamilya, tawanan, kwentuhan at simpleng saya na hindi matutumbasan ng pera. Ito ang aming 2025 Tagaytay Moments. Isang paalala na ang pinakamagandang tanawin sa buhay ay mas nagiging makulay kapag kasama ang mga mahal natin. Enjoy the video, enjoy until the end of this video. Thank you very much. Mula kay Pablo na alipin ni Cristo Jesus, tinawag upang maging apostol at sinira upang mangaral na mabuting balita ng Diyos. Sa inyong lahat na minamahal ng Diyos, nanangayan sa Roma. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San
sa iyo, Panginoon. Ganito ang pagkakaroon kay Jesu Cristo. Si Maria at kanyang ina at ito ay nakatakdang pagpakasal. Bakit sila nakasal? Si Maria ay nakatakdang pagpakasal. Itong pagkakita ng Espiritu Santo. Isang taong matuwid, itong Kristo at ang nagiging kasalanan. Ngunit ang ito ang kanilang sinabi. Kaya natuloy ang kayo. Sana po kayo ay nasa mabuting kalagayan. Mga kapatid, meron daw po yung limang tips para tumakay daw po ang pagkasama ng mag-asawa. Una po, tandaan niyo po, ha? Kayo mga mister, dapat palagi kasama si Mrs. Amen? Kahit na lang kamali siya, tama pa rin siya. Amen? Pangalawa pong tip, dapat po palaging magpapuri kay Mrs. Kahit na tama po kayo mga mister, magpapuri palagi kay Mrs. Huwag na pong makayala. Si Mrs. ang magpapuri sa inyo. Ha? Pangatlo po, ang pera ni Mrs. pera ni Mrs. Amen? Huwag niyo pong papakialaman ang pera ni Mrs. Pero pang-apat, ang pera ni Mr. pera ni Mrs. Pagsulog-sulog na po kayo, surrender kay Commander. Pinakatitignan na yung kanilang mga mister. Sa kanila, kailangan po pasayahin nyo ang mga misis nyo. Bakit? Dahil ang kasalita, a happy wife is a happy life. Amen. Pag-ibig ang mga lalaki. Ang tanong lang po, ang nagagawa nito ang limang tips na ito. Sigurado ba magtatagal ang pagkasal? Yes o no? No. Ito ba? Ang sagot, hindi. Baka alam mo ang mga kasama, kung gagawin niyo po ito, kasi may sagot lang. Hindi po ba? Ang tanong, ano bang gagawin para magtagal ang samahan? Maaaring ang iba po sa inyo ang isasagot ay kailangan palagi magmamahalan. Love is the answer. Love is the solution for a long and happy relationship. Amen? Pero, baka hindi ko alam na marami sa inyo ito. Marami din nagpapahiwalay. Pero ang nagpapamilisip, nagmamahalan naman sila. Mahal ko ang asawa ko. Pero hindi ko na kaya. Kailangan na namin maghiwalay. Kailangan na namin tigilan ito. Meron din po ako alam, mga pari na lumabas sa pagkakari. Mahal nila ang Diyos. Mahal nila ang bukasyon nila. Pero tumigil sila. Lumabas sila. Meron din po mga nag-quit sa kanilang trabaho. Mga nagpapalumos sila. Lumabas sila. Yung kanilang ginagawa. Yung mga kapatid.
katotohanan, nawawala ang pagmamahal minsan. Minsan, minsan,